Hello mga kuya, magpapalit tayo. Ngayon ang battery sa isang Mazda CX5 start-stop system. Nilagyan muna natin ng backup supply ECU. Tool needed 10mm wrench lang po ang kailangan para sa bracket at na terminal ng battery. 2 years na battery ni sir, kaya mahina na. Ang ipapalit natin na battery ay Amaron Onyx EFB Battery Q85 100D23L. At your service, Red Battery Trading.